What's up, Madlang P? It's me, Eka P. Welcome back sa aking channel. So for today's video ay mag-share na naman po ako sa inyo ng isang tutorial. So nagsasawa na po ba kayo sa background ng cellphone nyo kapag naka-dark mode o kaya naman is yung naka-default mode lang siya or yung naka-white background? So sa videong ito, matututunan na po natin kung paano magpalit-palit ng background para sa cellphone natin. Itong tutorial na to, makikita natin na pwede na tayong magpalit ng background sa Facebook, sa Messenger, or actually, magiging theme na po siya ng buong cellphone nyo. So kahit anong apps yung buksan nyo, YouTube, IG, kahit ano pa yan, nandun lang talaga yung background na yon. Para po sa tutorial na to, bali meron tayong isang app na gagamitin. So yung app nga na to is itong designer tools. So Madlang P, wag na nating patagalin. Bali mag-proceed na tayo sa screen recording. So yes, hello Madlang P. So pupunta lang tayo dito sa Play Store. And then search lang natin yung designer tools. Okay, so i-install lang natin siya. So saglit lang to kasi 1.3 MB lang naman siya. So mabilis lang siya ma-install. Okay, so ayan, okay na. So sunod natin gagawin, click lang natin tong open. So makikita natin, dito tayo sa may so makikita natin yung overlays, then pupunta tayo dito sa mock-up overlay. So, ang gagawin lang natin is enable lang natin siya. And then, ita-turn on lang natin siya. Then, back. So, eto, yung nakikita nyong current mock-up, yung portrait or landscape, dito tayo sa may portrait. So, click mo lang siya dito. And then, yun nga, hahanap ka na ng picture na gusto mong maging background. So, punta lang ako sa photos ko, sa albums, and then, tatry ko yung sa twice. So, ito yung pipiliin ko. Okay, so, as you can see, nandito na siya, guys. Nakalagay na siya. So, ang gagawin lang natin is i-adjust natin yung opacity niya. So, yan. Habang ina-adjust natin, nakikita rin natin na lumalabas na or nag-a-appear na yung background. So, ayan. Makikita natin meron ng twice dun sa background ko. So, ang gagawin ko lang is ibaback ko lang. So, ayan. As you can see, meron na siyang background. Nandiyan na yung twice. So, ayan. So, okay na. So, try natin sa Facebook. Tingnan natin sa Facebook. Okay, so ayan na siya. Okay. Yan. So bahala kayo guys, depende sa inyo kung gaano ba katindi ng opacity yung gusto nyong ilagay. So try natin sa my Messenger. Okay, so yan. Okay, ayan. So ayan, yung para sa akin okay na to kasi bali kapag sobra kasing tingkad, baka hindi ko naman din masyadong makita yung mga nakasulat. And then tingnan natin sa ibang app sa Instagram. Okay, so nandun din siya. Oops, dayon. Click natin yan, heart natin yan. Okay, back. Tapos try natin sa YouTube kung ganun din siya. So, okay, gumagana din siya sa YouTube. Nandun din siya. Makikita niyo rin yung background. Okay. So, kung gusto niyong palitan yung picture, back lang kayo dun sa app, Designer Tools.
punta lang kayo uli dito sa mockup overlay. Then, ang gagawin nyo lang is reset mockups. So, hanap lang kayo ulit ng ibang picture. Click nyo lang yun ulit. Tapos, punta lang kayo sa gallery nyo. Hanap lang kayo ng ibang picture na gusto nyo. So, halimbawa, ito. So, yan. Pero mas maganda kasi medyo mas malaki yung sakop siya. Para buong, picture, kita siya mula taas hanggang baba. So, kunwari yan. Yan, ganyan siya. Okay. So, yun lang Madlang P. Ganun lang kadali kung paano gamitin yung designer tool and kung paano palitan yung background natin. Yung background natin sa Facebook or Messenger. So, from hindi na lang siya dark mode ngayon and yung original mode. So, pwede ka rin magpalit ng iba't ibang klase ng background. Depende sa gusto mo. So, that's it Madlang P. Ganun lang kadali kung paano natin lagyan ng background yung cellphone natin sa kahit anong design or background na magustuhan natin. Kung nag-enjoy or nakatulong sa inyo ang video na ito, please like, share, comment, and do subscribe to my channel kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe. Also, please click the notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago ko pong uploads. Sumuli, Madlang P, maraming salamat sa panonood and see you sa aking susunod na video. Bye-bye!